First of all, cooling tower is a device, an equipment, no, to use for cooling. And it's not an ordinary structure. It should be tall, it should be high because from the term itself, tower, no? Kasi tower nga, no? So ito ay tower na nagpapalamig. Ano ang pinapalamig ng tower? What uh, what is that water or mga medium na pinapalamig ng tower? Yun yung tubig na galing sa saan? Condenser, no? So, yung cooling tower, yun ang nagpapalamig ng tubig na gagamitin para dumaan sa condenser, no? Kasi yung condenser, kailangan niyang kailangan niya ng tubig na pampalamig kasi siya ay heat exchanger, no? So pag sinabing heat exchanger, dalawang fluid minimum ang kailangan, no, para maging condensate yung gas, no, para yung gas maging or yung vapor maging tubig uli, no, kailangang maalis yung heat heat, no, para ma-reject and then thereby magiging condensate, no, uh, para magamit na naman uli sa sa mga planta, no, sa mga steam power plant o sa mga iba pa, no. So ibig sabihin pag cooling tower ang pinag-uusapan, it is an investment, no, hindi to simple katulad ng radiator sa sa automotive, no, sa sasakyan, no, na nagpapalamig, maliit lang 'yon, no. Pero pag sinabing cooling tower, medyo malaking investment. Kadalasan ginagamit ang cooling tower sa ice plant, no, sa mga refrigeration plant, ice plant, at doon sa power plant. So, I'll repeat, yung application ng cooling tower ay sa ice plant, no, yung paggawa ng ice, at ganun din sa mga power plant. Pag sinabing power plant, marami yan, no? Pwedeng steam, pwedeng coal, pwedeng diesel. No? Pero ang pinapalamig niya ay yung tubig, no? Galing sa condenser or galing sa mga planta. No? So, cooling tower. Yan, cooling tower. Okay? So now, punta tayo dito. What are the two types? So what are the two general types of cooling tower? So based on our lecture, ang dalawang klase ng cooling tower ay natural draft, ito na lang, at mechanical draft cooling tower. So dun muna tayo sa natural draft, no? So natural draft, no? So yung isa naman ay mechanical draft. I think the first question is, why was it called natural draft? Bakit natural? Halimbawa, isa sa mga example ng natural draft ay pag tinignan niyo yung mga planta, may makikita kayong structure na parang ganyan. Tapos, maya-maya, mayroong lumalabas na parang smoke na steam, no? No? So, ayan. So, ito ay natural draft cooling tower. The question is, why was it called natural draft? The straightforward answer is because there is no fan. Halimbawa, yung radiator, di ba? So may fan 'yon, no? Yung mga condenser, may fan 'yon. At yung iba pa, eto walang fan, no? So walang fan, sa nandito yung mga ganyan, ang mangyari, yung hangin, no? Papunta diyan, no?
Ngayon, akala mo lang merong smoke, no? Or steam. Actually, yun yung mainit na nag-evaporate, no? Hindi yung smoke basta ano yun, yung part, 'di ba? 'Di ba pag yung mainit, 'di ba pag yung mainit, tas aalisan mo ng init, lalabas yun as parang smoke or steam, no? So ngayon, if I may ask you class, anong ano to? Ano ba tong anong forma to? Yung sa planta, anong structure to, class? Hyperbolic. Hyperbolic ba daw? O ano? Yung isa pa. Kaya no. Cone shape. Tama no, hyperbolic. Pero I think the general term is hyperbolic, no? From the word anong root word nun? Hyperbola, Bola. no? So, yung eto to, yan, di ba? Ano ba yung hyperbola? Di ba ganito yung hyperbola? Yan, no? Ito yung axis of symmetry, may directrix, no? So, merong ganyan, tsaka may ganito. Ano pa yung, mga conical shapes, eh. Ano pa isa? Ano to yung ganito? Ellipse, di ba? Ito, hyperbola. Yan. Ano pa isa? Parabola. Parabola, no? Parabola. Yan. So, mga conic siya. Ngayon, maintindihan natin mamaya bakit ganito yung itsura, no? Bakit ganyan yung itsura? So, linisin ko lang, no? Kuha ko ng ibang ano. So, mapapansin nyo dito sa natural draft, almost all ganito yung itsura na ay nakaganyan. No? So, bakit ganyan? Ito yung base niya, tapos ito ay narrow, diba? Yung gitna na narrow, and then nag-expand na naman, no? Na nag-expand na naman, no? So, merong particular na paliwanag diyan, no? Sa ganitong design, maintindihan natin mamaya. Pangalawa, actually hindi naman hyperbola 'yan, no? Kasi hindi naman solid yung hyperbola, no? So, it's an adjective, hyperbolic, okay lang 'yan, no? Pero hindi mo pwedeng sabihin hyperbola to. Yung term niya binase sa hyperbola. Pero ito ay hyperboloid, no? Ay, sandali ah. Ano ba yun? Yan. Kita, class, okay na? Kita yung ano po? Kita yung slide ulit? Yes, yes. Pasensya na, may emergency lang doon sa wife ko. So, ito yung natural draft. Ibig sabihin, there's no fan, no? So, ito, ang sabi dito, depends on large movement of air volume to cool the water as natural air movement is used. So, ito, ang pagka-design nito is para mag-move yung air, no? Papunta sa taas. So, ito yung narrow, no? Narrow side. Then ito papunta sa taas, expand na naman, no? Expanded or wide, no? Wide side na naman. Ito yung base din is wide, no? Wide yan, no? So kaya nga ang example natin ay hyperbolic cooling tower. Ngayon, itong hyperbolic cooling tower class ay high intensive ang investment, no? Ibig sabihin, hindi ka gagawa nito kung gagamitin mo lang ng 3 to 5 years. So normally mga 20 to 30 years, no? At malaking application, no? For example, mga steam power plant or mga thermal power plant, no? So ito yung planta, tapos later on mga ilang distance, meters, kilometers, nandito yung cooling tower, no? So hyperbolic cooling tower, natural draft dahil walang fan or mechanical na ginagamit, no? So another is mechanical draft cooling tower, mechanical devices such as fans, no? Kasi nga mechanical. So eto na, yung fan ay ginagamit to move air mass between to achieve
the desired cooling range. No? Para maabot natin yung cooling range, gagamit tayo ng mga fan. Ito, walang fan. Okay? So ano to? Forced draft tsaka induced draft. Naintindihan ba to? What is the difference between forced draft and induced draft? Paano yung forced draft? Electrical motor activated. Pareho namang may electrical motor yan. Ang pinagkaiba lang niyan ay yung position, no? Yung position. Yung forced draft, pabuga, no? So, bubuga mo. Yung induced, pahigop, na parang sa CR, pag pumunta ka sa CR, 'di ba, merong ano doon para mailabas yung mga halimbawa yung mga amoy, ang ginagamit mo doon ay pahigop, no? Induced mula sa CR, mula sa banyo palabas, no? Yung ginagamit natin ba yung mga fan, itong mga ventilation, forced draft, no? Ibig sabihin direkta sa atin yung buga ng hangin, no? Forced draft at induced draft. O yung pahigop, induced 'yon, no? Ba sa mga rice mill, no? Para mahigop yung mga ipa-ipa. Pero pag yung ibublow mo direkta, yung motion mo pa forward, forced draft lang 'yon, no? So, yun yung mga ginagamit na mga fan, no? Meron pang klase na cooling tower, evaporative condenser. Yung mga nakikita nyo sa building, evaporative condenser yon, no? Yung mga lalaki na nasa building, pag nasa taas ng building, no? Pag tiningnan mo, top view, evaporative condenser or mga nasa labas ng building. No, ito naman ay no direct contact, the medium to be cooled and the air. Wala siyang contact, no? Hindi katulad ng mga nauna, no, nagko-contact yung mga air tsaka yung tubig. Ito wala, no? Heat exchanges are located in the cooling tower pero dadaan pa rin sa evaporative condensers. So, punta tayo sa illustrations at mamaya may papanoorin tayo ng mga video to this effect, no? So, eto na yung ang tawag dito? Ito na yung anong klaseng hyperbolic, no? Bakit hyperbolic? Dahil nga sa kanyang eto, no? Yung itsura niya, no? So, eto, siyempre may pump, may tubig, kaya tayong mayroong MW. Ano yun? Mass, no? May mass flow rate ng water, di ba? So, dito yan, no? So, ito rin yun, mass of water. Ito naman, make up. No? Siyempre, nag-evaporate and bumababa yung tubig. So, make up water, no? So, may throat valve, make up water, no? Ito, mga nozzle, parang shower, ba? May mga nozzle, then packing, louver. Yung louver is like yung parang sa aircon, yung parang baffle, no? Louver is like yung baffle, yung parang si aircon na nag-guide doon sa direction ng hangin, no? May mga distributing pipe yan. Sa video makikita niyan kasi siyempre mahirap lang imagine dito sa drawing natin, no? Pero may mga distributing pipe yan. Ba, parang may ring diyan, no? Mula dito, ba, ito yung main pipe, no? Tapos may ring, ito yung ring, no? Tapos ito yan, no? May mga pipe diyan, may mga pipe yan, no? May mga pipe. Tapos dito may mga nozzle, may mga drip, no? Yun ang distributing pipe. Ito yung profile niya. The profile is from hyperbolic. Tapos mist eliminator kasi makikita niyo diyan, no? Mamaya makikita natin, no? May profile siya na ganyan para ma-eliminate yung mist, no? Yung tubig-tubig pa niya, no? So dapat nakaganyan para babagsak uli yung mist natin, no? So, mechanical draft cooling towers, tsaka, ito, no? Meron dalawa yan, forced, tsaka induced. Ba? No? B is induced, less power, yung isa naman ay forced draft, no? So, ito. Ito yung, ang tawag natin dito, forced draft, no? So, dito, FDF, no? Pag sinabing forced draft kasi, kung makikita nyo, ito, yan. Diba? So, ang direction ng hangin ay, yan, diretsong pabuga, kaya forced draft, no?
force drop. So, ito yung mga parts niya, cold water basin, nasa baba. Ito yung mass ng water, mass flow rate, no? Dito naman yung air, no? Suction, tapos cooling air fill, no? Ito, cooling fill, ito, fill. Part yan. Yung fill ay part yan ng tubo na mechanical. Parang yung sa aircon, no? Fill ang tawag, makikita nyo mamaya. Ito naman yung hot water kasi siyempre yung galing sa planta, di ba yan, hot water. So sa planta may mainit na tubig, no? Ibubuga niya yan para mapalamig nga. So may height siya, babagsak yung tubig. Ito naman yung hangin, no? So ito naman water distribution nozzle katulad yung kanina, no? Parang mga shower lang diyan, no? Ngayon mass of water distributed through mga through, and then mist drift eliminator, no? Makikita natin mamaya yan. And then fan. Bakit nga uli mechanical? Kasi merong fan, no? Yung natural draft, wala, no? So, ito yung hangin, di ba? Ito yung air, papunta dun, palabas, no? So, papunta sa labas yung hangin, no? Ito naman, yung hot water, pababa, no? So, kasalubong, no? Kasalubong yung hot water, tsaka yung air, magkakaroon ng heat exchange, no? Heat exchanger, no? So, ngayon, yung hot water, dapat paglabas niya, no? Lalamig siya or at least cold, no? Ano na siya, mas malamig kaysa sa dati. 'Di ba? Yung air naman, yung air dito, 'di ba? Ito yung sa atmospheric air. Tapos ganyan, no? Pag lumabas yung hangin, mas mainit, no? Hotter. Kasama na yung ibang mist, no? Kaya may mga smoke diyan or whatever. Kala mo lang sunog. Yung pala ano lang 'yon, no? Yung naghalo lang yung init at lamig, no? So, the other is induced draft. Ano naman tong induced draft? Ito yung kanyang illustration. No? Merong mass of water, and then may make up water, then ito yung mass of air. No? So, ito yung atmosphere. No? Siyempre, pasok yan. No? Mass of air. No? Pupunta dyan. So, nasan yung fan natin? Nasan yung fan natin? Nandito rin, no? Nasa taas. So, dito naman may mass of water din. No? So, pababa yung tubig, no? Ito naman yung air, mass of air na papaganon, no? So kailangan laging may supply ng tubig, no? Make up water diyan. Okay? So yung evaporative condenser, halos ganun din, no? Evaporative condenser, no, may pump dito, tapos yung air galing sa atmosphere, pasok yung air, di ba? So dalawa yan, may pasukan, no? Kasi bukas dito yan, no? So, ito naman, refrigerant in, di ba? Ito, sa heat exchanger, refrigerant in, di ba? Tapos, ito out. So, paglabas ng refrigerant, di ba? Pagpasok ng refrigerant, yung refrigerant ay hot, di ba? Mas mainit pa yung refrigerant. Tapos, paglabas, heat exchanger, mas malamig na, no? O magiging condensate na. Normally, yung refrigerant parang, di ba, pag galing sa compressor, ano yan, di ba, gas? Di malalaki, sa malaki ba, ammonia. Gas yan, no? Pero pag dumaan sa condenser, at ang nag-supply ng tubig ng condenser ay ang cooling tower, di ba? Cooling tower. So, ito yun. So, para masupplyan, maglalagay ka ng, dito, no? Ng tubig. Yan. So, ikukool niya yan. Paglabas ng refrigerant mo, mas malamig na, no? So ngayon, meron siyang mga fan dyan, no? So makikita natin yan mamaya. So ngayon, dito tayo sa formula ng cooling tower. Ang dami, no? So ito yung mga nomenclature ng cooling tower. So merong MW, ano yun? Mass flow rate ng cooling tower, no? Mass of water, ito yung kanina, no? Mass of water, tapos of course kung may mass of water, meron ding mass ng air, ba? Mass flow rate. So normally pag sinabing mass, kilogram per second or kilogram per hour or minute, basta weight or mass per unit time, mass per hour, per unit time. So mass per unit time, no? So, eto, may temperature at point 1, entrance, ba? Temperature.
at 0.1 ito. Then, may temperature ng water papalabas, no? Temperature 2, no? So, ito temperature 1, entering, di ba? Entering, papasok siyang ganyan. Tapos, ito yung leaving, no? Yung papalabas na siya, no? So, dB, ano yung dB? Alam naman natin yung dB. Dry bulb temperature at 0.2. Sana yun? Dry bulb temperature. Dito, di ba? So, dB, makakakota yung dB dyan. Dry bulb temperature. Tapos, meron ding dB dito, no? Dry bulb at 0.1. Dry bulb temperature at 0.1. Meron ding wet bulb. Wet bulb temperature sa fan side, no? Dito, sa may, dito. Ito. Dry bulb dito sa may fan side. Tapos, wet bulb. Tsaka, ano to? Relative humidity. No? Siyempre, yun naman ang tinake up natin, di ba? Relative humidity, tapos may wet bulb, may dry bulb. Then, yung MM, ano yung M sub M? M sub M. Mass flow rate of makeup. Kaya nga M eh. Mass of makeup. So, M sub M. Mass of makeup water. Flow rate din yon, no? So, pwede siyang kilogram per hour or kilogram per second, no? So, temperature of makeup water dito, no? PM. No? PM temperature of makeup water. No? So, lahat ng yan, makikita natin sa, sa psychrometric chart. Diba? Yung relative humidity, yung wet bulb, yung dry bulb. Tapos, yung iba naman, talaga namang nandun, yung mga mass flow rate. Diba? Mass flow ng tubig, mass flow rate ng hangin, saka yung mga different points nila. Ganon din, meron tayong, ano yung sinasabi natin kanina, yung ito, mga dry bulb, no? Ito. Tsaka relative humidity, no? Mass of air. Ito, dry bulb 2, relative humidity 2, and so on. So, ito nasa diagram naman yan, no? So, ito, mga ano lang naman yan, no? Yung mga sa wet bulb, tsaka mga dry bulb, no? Yung range sa temperature, no? Temperature of water entering and then leaving, no? Wet bulb of entering air, and so on and so forth. So ngayon, of course, we could not avoid yung bumalik sa tinatawag na properties ng hangin, di ba? Or moist air. So, anong tawag doon pag inaaral yon? Yun ay psychrometry, di ba? So, gagamit ka para malaman mo yon, meron kang psychrometric table. Psychrometric table, no? Or chart. Pwede rin chart, no? So, ngayon, pag sinabing psychrometric chart, laging nakabase yan sa atmospheric. No? Pag hindi yan atmospheric, huwag mo lang gamitin. No? So, laging ano yan, atmospheric. So, ano ba yung atmospheric? Atmospheric na pressure, 101, di ba? Pag metric, 101.325 kilopascal. Or kung English, 14.7 PSI. No? At doon din yung mga temperature. So, bilang review, if you are going to read yung chart na to, ito ay yung horizontal going to the right, ano yun? Dry bulb, no? Dry bulb. Pero ang tingin mo ay, di ba, horizontal to, yung axis, pero tingin mo ay vertical, di ba? Siyempre, ipoproject mo yan eh, no? Ngayon, nasan yung wet bulb? Ito, yung naka-slant, di ba? Ito, di ba? Itong mga line na to kalas ay wet bulb. Ngayon, my question is, what is that other property na coinciding the line of wet bulb? Ano isa pang property? Enthalpy, no? Yung mga H, di ba? Oh. Parehong slope, tatandaan. Parehong slope yung enthalpy tsaka yung wet bulb. Okay? Ngayon, meron naman tayo, may mga curve pa na kailangan nating malaman. Ito, let us stick this. Yan. Ito, merong mga curve dito yan, no? So, ano tong curve na yan?
Bilang review, ano yung curve na yan? Relative humidity. RH, no? Relative humidity. So, bilang review lang, no? So, eto, increasing, halimbawa, 10, 20, 30, 40, somewhere in the gitna ng 50, tapos 60, 70, 80, 90, and ano to? Ito yung, ilan to? 100% relative humidity. Tinatawag din siya na saturation line. Bakit saturation? Hindi na kayang i-hold, hindi na kayang i-hold ng hangin yung mga vapor, no, yung water content. So magkakaroon na siya ng no, kaya nga saturated, puno na, no, kaya doon, no, doon mo makukuha yung dew, no, yung dew point temperature. So dito nakabase 'yon, no. Dito na nakabase 'yon. So dew point temperature. Ngayon pag eto naman, pag pinroject mo siya ng horizontal, ano makuha mo dito sa horizontal? Makakuha ka ng SH, no? Specific humidity. Di ba? Specific humidity, pwede ring W, no? Yung iba, W. Specific humidity or may isa pa tong pangalan. Ano yon? Humidity Humidity ratio. ratio. No? So, yun yung mga property na kailangan nating malaman, no, sa psychrometric table. No? So, ayan. Pag any 2 points, halimbawa, dry bulb 1, wet bulb 1, or dry bulb 1, tapos relative humidity, makukuha mo na yung ibang properties. Tapos pwede mong i-project yung mga points, di ba? Yung points. Halimbawa, eto, nakuha mo to. No? Meron din diyang wet bulb, meron din diyang same line, meron din diyang enthalpy, yung H, no? Tapos pag pinroject mong ganon, makakuha ka ng specific humidity. Mas malaki ang slope or steep, no? Ito ay specific volume, no? Ibig sabihin, the volume is specific to weight, no? Halimbawa, meter cube per kilogram, no? So volume to specific sa weight. O kaya cubic foot per pound, no? So yan. Ito namang specific humidity ay unitless. Bakit unitless? Pwedeng kilogram of wet, no? Or water, no? Or vapor. Basta yung pagkabasa niya over sa kilogram ng dry air. No? So kilogram will be cancelled. Kaya magiging unitless siya. Okay? So ngayon, 1, 2, 3, cooling tower. Ano ba ang dito? Yung range, no? So yung cooling tower, pag inaral nyo, meron tinatawag na range. What is the elementary definition of range? Ano ba yung range? So range is a distance, no? So pag kinuha mo yung elementary definition, maximum minus minimum, no? 2 point lang yan, no? So yung range sa cooling tower is T1 minus TV. Ano ba yung TV natin? I-define ba yung TV dito? TV. Sige, balikan na lang natin mamaya yan. So, basta range ay tungkol to sa difference ng temperature, no? So, yung range ng temperature na nag-exist. Meron pa, actual yun, actual. Yung isa naman ay theoretical, no? So, theoretical range, T1 din, pero eto, no, wet bulb naman ang pinag-uusap. Temperature dito temperature wet bulb or WB, di ba? 1. Okay, nasan ba yung 1? So, tingnan mo yung yung ating cooling tower. Nasan yung 1? Ito, di ba yung sa entrance, So, dito makakuha ka ng wet bulb temperature 0.1. Di ba? Ito naman ay 0.2. No? So, 1 entering, di ba? Entering. Ito, leaving. So, ito, mas mainit, di ba? Kasi yung init to, di ba? Yung init galing sa plant, di ba? Galing sa planta, mainit, di ba? Papalamigin dito, palabas. Ito na, temperature to dapat mas colder, no? So, colder dapat dun sa palabas. Kasi nga, pinalamig nga cooling tower kasi yon. So,
na take up na natin to, yung actual range, tas theoretical range. Ano naman, kadalasan tanong sa board exam, eto, no? What is the actual range? What is the theoretical range? What is the efficiency? Tinan nyo to, efficiency. Yan, no? So, yan ang kadalasang tinatanong. Cooling tower over, efficiency is what? Actual range over theoretical. Ano ang mas mataas, class? Sa dalawa? Sa range? Actual ba o theoretical? Theoretical. Theoretical, no? Kasi yung efficiency class is always ang universal na definition ng efficiency ay output over input, no? So yung lahat ng pinasok mo o yung lahat ng ideal na pinasok mo, ito naman yung yung output o yung penge. Milk tea ba yan? So, eto, actual range over theoretical range. So, laging mas mababa to para makakuha ka ng efficiency in percent. No? Kasi magiging decimal yan, di ba? Decimal, tapos i-multiply mo ng 100. No? Actual range. Nasaan yung actual range? Yun. Diba? Nasaan yung theoretical range? Mas malaki yon, no? Mas malaki kasi mas maliit yung magiging wet bulb. So, yung difference niya or yung difference, mas malaki dapat. No? So, yung mas malaki, yun yung input. Another formula is ng cooling tower efficiency. Ay nga pala, ginawa lang N to kasi mahirap maglalagay ng ng drawing kasi pinatype ko lang to sa anak ko nung bakasyon eh. So eto no, actually hindi naman to N eh, no. Yung ano ba 'yan? Anong tawag sa Greek letter na to, class? Eta ba to? Basta Greek letter. Eta, no? So di talaga siya N na parang N na RPN, no? So it's a Greek letter na kadalasan ginagamit sa mga engineering as efficiency, no? So may another expression ng pagkuha ng efficiency, no, pag ginamit mo na yung formula, no? So T1, ito 'yon. Hindi to equals, class, hindi ko na na-check eh. T1 minus TV, ito 'yon, di ba? Yan. Ito T1 yung entering temperature minus wet bulb temperature din to, no? Ngayon, so meron na tayong actual, meron tayong theoretical efficiency, tapos ito yung approach. Ano yung approach, no? Ito naman T2. Saan yung T2? Yung living na yun, di ba? Yung T2 minus wet bulb. So, balikan natin yung illustration natin. Ayan, no? So, ito yon, no? T2 minus wet bulb. No? So, yun yung binabanggit dito sa approach. Yan. Meron pang mga tanong. There are other questions in a cooling tower. Ano yun? Siyempre, cooling tower nga yan. Merong fan capacity sa mechanical. No? Kasi sa natural draft, wala namang fan. No? Hindi sila magtatanong ng fan capacity dun sa natural draft. So, mostly na tinatanong ay cooling tower, sa cooling tower calculation, fan capacity. Di ba? Alam niyo naman yung capacity ng fan. Siyempre, volumetric 'yon, di ba? Volumetric ang fan, no? Then yung make-up water, saan yung make-up? Yung tubig na nilalagay mo dito sa may basin, di ba? Ayan, no? Dito, ito. Di ba? Mass of make-up water, temperature of make-up water. So, ipapump mo yan eh. Ipapump mo, lalagay mo dito. Ano to? Valve. Ito yung valve. Ano to? Float, diba? Para makita mo yung level. So, nandito yung basin mo, no? Nandito yung make-up water. Diba? So, nandyan yung make-up water para papalabasin uli, no? So, ito naman ay mass of water galing sa planta. Now, bakit kailangan to? Kasi, nag-evaporate nga eh. So, baka matuyuan. So, kailangan laging may make-up water. Okay? So, ngayon, nasa na ba tayo? Yun. Fan capacity, ano to? Volume over mass. No? V1 tsaka V2. So, sa forced draft tsaka induced draft. Ang forced draft tsaka induced draft, yung position lang na kung saan mo nilalagay yung fan tsaka paano siya. Pahigop ba siya o pabuga. So, i-check natin yung unit. Paano ba naging, itong capacity? Paano naging
ganyan. So, kung meron kang volume equals PA or mass A, ano to? Volume flow rate. Ano ba yung volume flow rate? Meter cube per volume flow rate. Or second. Ito naman, mass kilogram per, ay, tama ba to? Meter cube per, ano bang volume ang pinag-usapan? Second. Tama po. Ano? Tama yan, sir. Volume flow rate. Oh. Ito ay, ano to? Volume na. Volume flow rate. Ito, kung ang mass ay kilogram per hour, no? Mas. Oh. So, magiging ano siya, no? Pwedeng maging siyang meter cube sa bawat kilogram ng hangin, no? So, maano yan. So, anyway, makakalculate naman natin yan mamaya, no? Kine-check lang natin yung units. Ngayon, ano ba itong meron dito? Ito yung energy, di ba? Mass, energy balance. So, lagi yun na tatandaan nyo, di ba? Lagi na tayong mass energy balance eh. So mula sa aircon, sa dryer, no, laging may mass energy balance. So, tingnan nyo, mass of water, tsaka temperature of water. So, papasok yan. So, kung anong pumapasok, di ba, yun din ang lalabas. Kasi, law of conservation of mass. Di ba? So, mass of water, pasok yung water, di ba? Pasok yung water, mainit, di ba? Bagsak dyan, lalabas yung tubig, no? Sa mass of water, temperature of water. So dito, meron ding temperature dito, di ba? Merong mga dry bulb, merong mga wet bulb, merong relative humidity. Ngayon, ito naman, makeup, di ba? Mass of makeup water, temperature ng makeup water, di ba? So, makeup yan, no? Tapos, dito naman yung air, tungkol naman sa air. Sa air naman, ito, mass of air, di ba? Pasok. Mass of air tsaka specific humidity ng air, di ba? So, ito pa yung mga property. Dry bulb 1, wet bulb 1, relative humidity 1. Some of these are given, some of these you can get from yung psychrometric table, no? So, eto, tinan mo, pumasok yung air, no? Saan pupunta yung air? Pagpasok na ganyan, saan pupunta yung air? Taas. Papataas. Wala namang pupuntahan yung air kundi tumaas. Bakit papataas? Kasi pag yung air, ano ba tong air dito? Malamig o mainit? Cold, di ba? Kasi atmospheric eh, di ba? Ngayon, dito, dahil mainit yung tubig, yung init ng tubig dito pupunta sa hangin. So yung lumalabas na hangin ay mainit na. Di ba kaya nakita niyo parang smoke? Di ba? So yung mainit na hangin lalabas. Bakit kaya lumabas yun? Kasi nga hot. Carla. Kasi nga hot. Ang property kasi ng air is when the air is hot, ano nangyayari sa density? Mataas. Bumababa. Less, 'di ba? Less. 'Di ba? Pag yung init sa atmosphere galing dito, pasok siya diyan, 'di ba? Papasok eh. Pag pumasok siya diyan, ito naman yung mainit na tubig, 'di ba? Magkakahalubilo, magkakasalamuha sila kaya nga may heat exchange dito. So pag uminit yung air, 'di ba? Less dense, 'di ba? Eh anong nangyari sa less dense? Tends to go up. Ulitin ko. Less dense air tends to go up, no? By means of ano 'yon? Anong heat transfer 'yon? Mode. Pag mga heat transfer ng fluid, anong concern natin? Convection, di ba? Kaya nga nasusunog yung building eh, di ba? Di ba nasusunog yung building kasi hindi pa naman lumalaganap yung apoy pero dinadala ng hangin, no? From first floor, second floor, third floor papataas. So hangin, di ba? Fluid. So kaya mabilis ang pagkasunog ng mga building, no? Convection 'yon.
sa fluid, sa air, no? So, papataas kasi hot air tends to go up. So, yung air na mainit ay papaakyat. Okay? So, ito ay review lang naman, no? Kung paano makukuha, no? Na-take up na natin to kanina yata, class, di ba? Yung saturation line, tsaka yung mga properties, no? Dry bulb 2, tapos dry bulb 1, di ba? Specific humidity, papunta sa kanan. Wet bulb, kasing linya o slope ng enthalpy. Mas malaking angle with respect to horizontal volume, specific volume, no? So pag ganito, specific volume, specific volume. Pag ganito, horizontal, specific humidity, no? Or humidity ratio, no? Pag ganito naman, curve ay RH. Pag na-reach niya yung dulo, ito ay saturation line or 100%. Ngayon, bilang review, anong nangyayari sa wet bulb tsaka dry bulb pag narating niya ang saturation line? Ulitin ko. Equal. Oh, nag-equal. So dito halimbawa, meron kang ano dito, di ba? Kasi normally mababa yung wet bulb. Pero pag tumama siya diyan sa saturation point, di ba? Pag tiningnan mo to, tsaka yung kanyang wet bulb, no? Bawa ito ay sabi mo 40, no? Mag-equal sa diyan, no? Yung ito yung dry bulb, ito yung wet bulb, ito kasi yung slope nito, yan. So mapapansin nyo, 40 yan, 40 na. So 40 and 40 at this point, no? So yun lang ang review natin. Ngayon, punta tayo sa mga formula. How do we solve the air mass flow rate? Ito nga, no, yung principle ng material balance. So mass entering or energy entering equals mass leaving or energy leaving. Mass in, mass out, energy in, energy out. So ito ang formula. MA, ano yung A natin, di ba? Air. Ito. Yan, no? Mass of air times the specific humidity. Eh, di ba? Ito naman ay unitless, no? So, mass of air pala, magiging kilogram per hour pa rin yan, no? Kasi ito, kilogram per kilogram. Ngayon, ano to? Mass of water, tsaka mass of makeup water, no? Sa entering yan. Ano naman yung papalabas? Eh, siyempre, pumasok yung air, di air din lalabas, di ba? Air din. So, air din ang lalabas. Mass of air. Ito. So, mass of air, no? Saan galing yan? Dito. No? So, yung mass of air, ito yun, no? So, specific humidity, siyempre, nagbago na yung, ano yung wet vapor, yung wet, or yung water vapor content niya, no? Sa 2. Tapos mass of water, dito sa kabilang side, plus mass of air, no? So ito 'yan, no. Ito pasok, labas. Etong mass of water, meron dito siya sa side na 'to, no? Tapos ito, mass of air times specific humidity, meron siyang specific humidity too. Ngayon, meron lang tong nadagdag, ito na. Makeup. Kasi 'di ba, input yung makeup eh, papasok ito. Dito sa may basin, ito, mass of makeup water, ito. 'Di ba? So may pumapasok siya, pinapump niya 'yan, no? Siyempre may temperature diyan. Makeup 'yan, makeup pampuno. So may sariling formula yung makeup water. Mass of makeup water, ano daw? Ito, no? Equals mass of air, ano? Times specific humidity minus mass of air times specific. Ay, may mali dito, no? 1 to. Yung isa dito is 1. No? Na, hindi na check siguro, no? So, specific humidity 1, no? Hindi pwedeng ganito kasi mag-zero yan. So, anong common dito, class? Anong common? So, may common siya, di ba? Mass is constant, di ba? Yung pagpasok, yung paglabas. So, yun. So, specific humidity 2 minus specific humidity 1. Yan. So, yun yung material balance doon sa cooling tower, no? What about energy, no? Ano ba yung pinapag-usapan na energy rito, class? Ano yung energy dito? Ano yung energy? Yung heat, 'di ba? Energy is heat, 'di ba? Heat is a form of energy, 'di ba? Pag minultiply mo yung yung mass times enthalpy.
'di ba, magkakaroon ka ng energy at yung iba pang formula, no? 'Di ba ang formula natin is mass times enthalpy. Ano pa isang formula? Sa heat, Cp delta T, 'di ba? So, diyan lang naman umiikot yung mga formula, no? Mass times enthalpy, o ito yung enthalpy, no? Delta H. M delta H, tsaka MCP delta T, no? So, ito, pag energy balance o mass of air, siyempre, pag may papasok na air, merong enthalpy yan, no? Meron kang enthalpy rin dyan, tas mass of water, enthalpy rin. Mass of air, tas may enthalpy, mass of makeup water, tapos may enthalpy din ng fluid dun sa makeup water. Mass of air, meron ding enthalpy rito. So, nakadefine naman lahat yan, no? So, enthalpy at what point? At 1. Enthalpy at point 2. Saan yun? 1, tapos 2, no? Yun, 'di ba? So, papalabas, no? Papasok yung air, iinit kasi yung init ng tubig dito or refrigerant, ma-absorb niya, papalabas siya, no? Enthalpy of fluid at 1. Saan yun? Ito, 'di ba? Enthalpy of ito is 0.12 eh. Tapos ito, enthalpy of fluid at 2. Saan yung 0.2? Ay, 2 yata to, 'di ba? Sorry. Iko-correct ko na lang mamaya ha. Hindi ko na pansin yung ano ng anak. So, ito yung 1, 0.1, tapos ito yung 0.2, di ba? Ito yung tinignan natin kanina. Let me recheck. Ito, no? So, dito. So, 1, ito yung 1, ito yung 2. Papasok, di ba? Yung tubig, init, tapos lumabas. Dapat colder na, no? Mas malamig. Ito namang air, pumasok, cold, o papalabas, air hotter na, no? Dahil sa heat exchange, no? So, i-correct ko na lang yung mamaya, yung mga ilang ano rito na hindi ko correct. Yeah? So, dito is 0.2. 0.2 dapat, no? So, ngayon, ito na yung formula, no? Energy in, energy out. So, yan, ganyan ka-komplikado yung formula, no? But, it's about energy balance no, na pinag-uusapan. Nasa mass, ito yon delta H, no? Specific humidity, ito. Tapos, enthalpy of fluid, ito naman mass of water. So, mass, enthalpy pa rin, no? Mass of water, ano to naman? MCP delta T. No? Di ba sabi natin, ang formula naman ng heat or energy ay MCP delta T tsaka M delta H. Di ba? M delta H tsaka MCP delta T. Na makakuha tayo ng kilowatt no or mga kilojoule per hour ganon no. So power or work or energy per unit time. Ngayon, para makuha, 'di ba, pinapakuha yung mga mass of air. Ito 'yon, no. So when you manipulate this, makukuha rin naman 'yan, no. MCP delta T, tapos ito yung mga nasa taas, 'di ba? H to H1 blah blah blah, no. So ito 'yan. So algebra lang naman 'yan.